Oy, pa-hi. Hello! Welcome to Lao! Yung gusto natin, no? Say hi. Oy, pa-hi. Hello! Welcome to Lao! Yung gusto natin, no? Lao. Ito yung masarap na klima eh, no? Po? Ito yung masarap na klima. Opo, ganito sa amin. Bukit kasi. Tabi-tabi kayo ng konti dito. Baka kayo madali ng... Ate. Sa Thailand, nabili ko. O bakit dito i-fried din ang islaan dito? Ito sa Thailand lang, flip-flip. Ay, iba na dito. Nanggalinod ang... Oo, nagsiselebrate sila dito sa Christmas Day. Hindi siya ma-focus. Oo. Papunta dito. Kaya na hindi pa. Parang normal na. Oo. Pumunta kasi kami dito last time. Parang early pa ba? So maganda pa yung ano. Ngayon parang ano naman. Makulimlim na. Parang ano na talaga. Kilom-kilom na. Oo. Today, wala naman silang biscuit. Walang party-party. Walang party-party ka. Ayun. Oo. Sunset. Oo. Same yun na. Yun nga, pagkakita ko kagabi sa phone ba? Ay, sa Banakit pa lang. Ay, akala ko din. Oo. Tagalog pa yung kanta, oh. Philippine. Thai banda. Doon tayo to. Dito? Oo, doon tayo. Oo. Sa dulo. Doon tayo sa dulo. Para mas maganda yung view. Doon tayo sa dulo. Ha? Kami nga lima na. Hindi. Hindi ko alam kung mo-order or what. Sa inyo, andyan. Ay, may food na. Hi, vlog. Vlogger po. Dito sa dulo dahil. Mura may bakanti dahil. Hi, ma'am. Hi. Merry Christmas. Wala. Magharap daw. Mag-date daw O sige. Although, O sige. anywhere. Hala, 1, 2, 3. Doon sa doon. Doon na ang bakanti. Nagro ka sa ano, doon, ikot. Say hi. Ay, ako ka siya. Ilahang isda. Ito na good.
kanina na shop. Wow. Shop. Ano yung chopstick? Shop swim, shop stick. Ay, Ah, kuya. okay. Pwede magkamutin ko na din. Thank you. Yan. Kasya ka dyan. Ay, grabe ka. Oo naman. Grabe ka ha. Nadungog to sa kuwan na. Meron ba dito? Dito na lang ako. Dalawa sa akin. Wala. Kuya. Focus mo sa sunset. Gusto mo picture? Oo, Dito na ako. Picture na tayo. ano silang on? Ano lang, parang ganito rin yung almusal ko kanina. Pwesto. West. Game na ba? Ayan na. Yung isang grupo hindi ba kung sila kasama? Bakit kuya? Parang Oo, mag-inasal. Mag-inasal sa Pilipinas. Filipino ka? Sino lang, hindi ka pinansin eh. So why don't we eat? Pang-judo. Uy, King ko na din. Kasi kumano siya nga, gutom ka dahil. Lain si auntie. Thank you. Sabi mo siya kasuko. Relax na unta sa rice. Uy, mangayo na dito. Ano na siya kasuko. Sabi mo siya kasuko ka. Sabi hindi nakaka-outro. Maranda ka naman nila. Sahon na lang dito daw. Huwag na yung picture dyan. Pag ulang kain niyo, wala na yung ulam. Sige kayo. Okay na? Okay na ito. Kita kami. Sige na, kain na po. Tama na po. Do you understand Tagalog? Pag tingin niyo, wala na kayong pagkain. Sige kayo. Kapag na una. Thank you, Amy. Amen. Happy birthday to you. Sino may birthday ikaw? Now, Asa siya na rin? Please, ladies first. asa na siya? You are from... Kasi nakatulog siya. Yan Isa. ba? Katong You can speak. Oo. Oh, asa na yun? Hindi. Murag-ulan ako siya. Wala man. Wala lang nakita siya. Really? Kasig na to. Because most of the Myanmar can speak Chinese. Fuck. Uy, mapas mo niya mo. Ay, pa. Correct, correct. Matutulog na yung film. Uy, film yan. Tama na yun, tama na. Tama na, pulok na lang. Yay! Namaste. Kaon dagante. Dito yan siya na. Pinoy ka eh. Actually rin ba? Tutubo yan dito. Ano yan? Oh? Oo? Annyeong. Sawadee ka. Music ka na yung ha. Ding dang ding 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 dang.